Ay, anak ako. Nagkita sa agatol dito. Anak ko. Baglang nga ako. Si daon nga pang malum. Anak ko. Sara naman, Sara naman. Umang ko kay Tita. Sara naman. Sara naman. Ay, kumari! Hello, kumari! Handa ka mo gayam. Plastic. Hello! Handa ka mo gayam. Ano talala eh? Agatol mari baglang nga ako nga Ay, kasi... pangrabi eh. Pangrabi. Anong larutan kasi kami kapang parbangon. May kumatay ang parbangon ko na ganito. Kung ko na ganit. Ay, mga anak ko! Dito. Sige, garon. Sige, Wala ka agatol dito kasi karkarupa. Ay, kung ko naman ang gamitin. Naging mas kalberto. Pagkulito mo yung bagang. Ano yung bagang na naiba si Berto? Abay, nangamarang nila kay Kon? Ay! Naibangki mo! Naibangki mo nga naiba si Berto kung kuna. Ay! Nabaybayan ko nga papaan ni Ludingan. Kasi tama gayang. Si kamo ang ngaya. Biti mga sulsultap tayo ukol ng kabalang ni Berto. Maano ko ba? Hindi silang nga na ang ampun. Dahil ka saan nakita? Dapat isidig iti-upit. Ano ka saan nakita? Ano mo kayo magbagak? Ano ka saan nakita? Ay! Talaga nga si kamo natin. Ay! Si kababae ni Berto. Wala ka rin. Ay! Si kamo babae. Alam mo ako. Hindi ko